Good morning to our collaborator parents, teachers from Muntinlupa National High School, Maine. The first topic in this virtual training on capacitating the teaching and learning collaborators of Tender Loving Care program is the IGen Kids, the innovative generation. Now let us start with the objective of the session. Let us read the terminal objectives. At the end of the session, participants are expected to gain understanding on the characteristic of the IGen Kids and collaborate on how to support their needs and safety in the remote learning system under the new normal. The enabling objectives are as follows. 1. Define innovation in relation to IGens as innovative generation. 2. Recognize the IGen Kids with their positive and negative characteristic. The third one, cite the important tasks, roles of the collaborators in supporting the needs and safety of the IGen Kids under the remote learning system. What is innovation? We can acknowledge that change is a part of life and welcome new ideas from people within our communities. Often young people are full of new ideas. Older people should create opportunities to discuss these and help young people to develop responses to the challenges that will face them in their later life. And what the Bible says about innovation. Dahil kaakibat ng salitang innovative sa mga IGen Kids, buksan natin ang kahulugan ng salitang ito upang maunawaan na ang pagbabago ay sadyang bahagi na ng ating buhay. Ang mga IGen Kids ay henerasyon ng mga malikhain. Taglay ang malawak na kaisipan. Tayong mga collaborators ay dapat gumawa ng kaparaanan upang talakayin sa mga batang ito kung paano matutugunan ang hamon ng kanilang kinakaharap sa panahon na may pandemya at sa sinasabi nating new normal. In the Bible, we see innovation both in God's creation and His new creation. God is a creator and an innovator. At the end of the Bible, in Revelation chapter 21 verse 5, it reads, sa mga salita ng Diyos ay makikita natin ang mga pagbabago o innovations sa kanyang mga nilikha noon at sa kasalukuyan. God is our creator and innovator. As stated in the book of Revelation chapter 21 verse 5, the one who sits on the throne said, "And now I'll make all things new." Do you know who are the IGen Kids? Let us know them with these bits of information. Halina at kilalanin natin ang mga IGens. Ito ang mga bits of information tungkol sa henerasyon na ito. Sila ay pinanganak noong 1990 hanggang sa kasalukuyan. Sila ay tinagurian ding Generation C o Centennial Generation. At sa mga katangian na ating tatalakayin, sila ay tinawag ding Innovative Generation. They are critical thinkers, the skill needed in the 21st century. It proves that they have the skill to innovate. That is why they are referred to as Innovative Generation. Narito ang kanyang katangian kung bakit siya itinaguri ang Innovative Generation. They process information on how and not what. Critical siya mag-isip. Ito ay kasanayan ng mga 21st century learners na may kakayahan mag-innovate at harapin ang mga pagbabago. There are visual learners. Visual learners process information that they see better information than they hear. Their style of learning in visual. They can learn best when they see the material being taught. They prefer images, maps, graphs, and other visual presentation to other form of instruction. Mga IGen Kids ay visual learners. Visual ang estilo ng kanilang pagkatuto. Mas madali sila matuto kung meron sila nakikitang mga larawan, graph, mapa, at iba pang visual presentation na gamit sa pagtuturo. In the advent of vast information highway, the use of digital note, the internet, the world is an open book to them. IGen Kid could easily get information around the world. Dahil sa laganap ang paggamit ng internet, ang daigdig ay isang bukas na aklat para sa kanila.
Ang mga IGen kids ay madaling makakuha ng malawak na impormasyon ukol sa mga pangyayari at usaping pandaigdig. This generation has great computer and digital skills because they are natives to computers, smartphones, and technology. By the age of 4, or maybe lower, they use mobile devices and become technological geniuses. Many of these phones are hand-me-downs from mom or dad. Sila ay matalino sa mga naglalabasang teknolohiya at gayon din sa pagiging smartphone natives. Sa gulang na 4 o mas mababa pa, nakakagamit na ang mga mobile devices. Daig pa nga tayo, di ba? Minsan tayo pa nagpapaturo sa kanila. Tunay na sila ay mga henyo sa technology. Technology feeds their loneliness and the toxic comparison that hollows meaning from their lives. They spend 5 to 6 hours a day texting, chatting, gaming, web surfing, live streaming, and sharing videos and hanging out online. IGen are driven to their devices by social promises, by friendships, and by relationship. Ang mga IGen kids ay palaging hawak ang kanyang gadget. Laging virtual, walang patid, laging konektado. Nauubos ang 6 na oras sa texting, sa chatting, gaming, web surfing, live streaming, and sharing videos at iba pa mga gawain sa online. Enjoy na enjoy mag-Facebook, mag-Instagram at Twitter sa pagpapahayag ng saloobin kahit na hindi kumain at hindi maligo. My goodness. The more they use digital devices, the less IGen is interacting with people. They can no longer pick up visual cues, understand body language, or pick up nuisance in what you are saying because their companion is digital and everything is driven by the type of communication. Mas maraming oras sa gadget kaysa pakikisalamuha sa mga magulang at guro. Ang kanilang pakikipag-usap sa tao ay malimit gamit ang kanilang mga gadget. IGen kids found reading these materials boring. So this is a great challenge to us collaborators of learning, that we should encourage, motivate our IGen kids to love reading. Parents and teachers can control what the kids search on the web, but they can encourage them to read online. Uso na daw ang e-book. Some students do their homework online. It is easier for teens to have access to internet on their smartphone and tablet to do all the work they need to do so much faster and in an organized way. But we can say that IGens may also be susceptible to obesity due to lack of physical movement. Maaari din na natin sabihin na ang mga IGens ay tutungo sa pagiging obese dahil sa kulang na sila sa mga pisikal na gawain o paggalaw. IGen is completely comfortable with learning alongside other students, even outside their own school, using digital tools such as Skype and online forum. In this time of pandemic, of no face-to-face mode of learning, this generation is very adaptive to the remote learning modality under the new normal. The modular distance learning is undoubtedly an effective learning intervention so as to continue the education of the IGen kids or learners. Eksaktong sagot sa panahon ng pandemya ang modular distance learning sa kanilang paniniwala na ang pagkatuto ay hindi lamang nararanasan sa 4 na sulok ng ating classroom, kung saan kahit anong oras pwede kang umunlad sa mga kaalaman at kasanayan. Bilang TLC collaborator, paano mo matutulungan o susuportahan ang mga IGen kids sa panahon ng modular distance learning, taglay ang kanilang mga katangian at kakayahan? Marapat na bigyan sila ng maayos at ligtas na lugar sa pag-aaral. Suportahan ang mga kailangang kagamitan at kasangkapan upang maramdaman ang pagkakaroon ng sense of ownership. Magamit na may pag-iingat at pangangalaga. Sa pagsisimula ng kanyang pag-aaral sa loob ng tahanan, mahalaga na bigyan ng maayos na lugar sa pag-aaral ang iyong anak. Kailangan din makasiguro na malinis ang lugar, bigyan din siya ng mga kinakailangan niyang school supply, hand sanitizer, at sanayin sa tama at malimit na paghuhugas ng kamay.
Alamin ang mga nakatakdang pang-araw-araw at lingguhang schedule ng mga gawain. Mahalaga na masubaybayan ang iyong mga anak sa mga dapat tapusin sa buong araw, tulad ng mga kanyang mga regular na schedule sa loob ng paaralan. Ang mga IGen kids ay madaling mabore sa mga palagiang gawain. Ang mga collaborators ay dapat magbigay ng ibang karanasan ng mga bata sa pagkatuto, tulad ng mga larong pangpaligsahan, kasama ang kanilang mga kapatid o kaibigan, maaari sa loob o bakuran ng bahay. Ang mga gawain ito ay makakatulong upang mabalanse ang pag-aaral at mga pisikal na gawain laban sa pagkabagot sa mga routinary activities. Laging ipakita ang inyong interes sa mga natutuhan ng inyong anak. Ito ay malaking tulong sa kanyang pag-usad sa pag-aaral at pagkakaroon din ng tiwala sa kanyang sarili. Upang mapanatili ang kasiglahan ng inyong anak sa pag-aaral, hikayatin siya sa patuloy na pag-unlad sa mga natatapos na gawain. Iparamdam ang pagmamahal at pagmamalasakit upang umusbong ang kagalakan sa kanyang puso. It is very important to spend quality time with the IGen kids. Joining in a dinner and prayer will encourage them to develop positive attitude in their daily activities in life. Ano ang pagkakaroon ng quality time kapiling ang IGen kids sa hapagkainan at oras ng pasasalamat sa Diyos ay malaking tulong at suporta upang harapin ang hamon ng buhay ng mga mag-aaral sa panahon ng pandemya. Ang mga IGen kids ay kailangang ligtas habang nasa tahanan. Kung sila ay nakararanas ng takot o pangamba tungkol sa COVID-19, social distancing at self-isolation, dapat silang kausapin. Ipaliwanag ang mga pangyayari tungkol sa pandemya. Sila ay magiging ligtas ayon na rin sa atin, sa paulit-ulit natin pagbibigay ng paalala na sila ay kusang susunod sa mga alatuntuning pangkalusugan. Sila ay dapat ding maging ligtas sa mga banta ng paggamit ng internet. Paliwanag ang tamang paggamit nito. Sundin ang mga nasaad sa tips to safeguard your child in the use of internet. And last, the reward of loving is in the loving. Loving it is itself the great outcome of loving. The success of loving is in how we change because we kept on loving, regardless of anything else changing. Tayo ay patuloy na magmamahal at magmamalasakit sa kapakanan ng ating mga anak. So the collaborators of the TLC program should always keep on loving no matter what change may bring to us. In this time of pandemic, we are experiencing many changes in our routines. But then, these changes should not stop us from loving our learners and giving them our genuine care for the quality education that they deserve. Thank you very much and good morning.